Tikman niyo lang. Hindi ma. Naglalang minutes. Chuay. Ay, wala pa na siya. Nasa English mo na si Idol. Pero kakaya po nandito. Oo, nandito. Sila Ate Nelly sabi ni Minta, ito ka-chat ko. Makakain daw sila. Oo, pininis ko na liwanag. Niluto kami. Ay, kami luto. Kami luto. Kung kayo mamitas ka mo, kaya ito gulay-gulay eh. Gulay-gulay, ay lang kalabasa, ay lang bulaklak na. Ay lang luto na reta na. Pamburo, ginawa yung buro eh. Kidney, tsaka retang ilang luluto na ito na yung tilapia na. Kasi din nga liwang senior citizen, hindi na naman mahilig yung karne. Karne-karniwa. Ay, ako mas buli kayong buro. Gulay-gulay. Mas kakabsik yung buro. Doon mo naman, alin naman mga pamang karne. Anong pangalan? Hello po. Jack ang gawin sa Mabiga. TikTok. Basta sabi nila sa Mandi. Jack ang nakalagay? Jack 22. Jack 22. Ay, may gasolinahan pala si Edward dun eh. Jack 22 daw. Baka bago lang.